I got the horses in the back. Horse stock is attached. Head is matted black. Got the Hello guys. So I'm back. Medyo matagal tayo nagpahinga. So sorry wala akong video ngayon. Ang ano natin sa video is ang topic natin ay yung mga updates. Alam naman natin na itong crypto mines, ayun, tingnan ko, makikita nyo dito, malaki yung binaba niya. So, ang i-discuss natin ay yung mga dalawang update na ginawa ng devs para sa tingin natin na baka umangat ulit yung kanilang presyo ng Eternal Tokens. So, bago tayo magsimula, please subscribe muna sa channel na to. Then, like and comment lang pag may mga tanong tayo. Okay, so discuss muna natin yung unang changes. So, ito nga, ito papakita ko sa inyo yung announcement nila sa Telegram. So, yung bago itong update, alam naman natin na everyday tuwing 8 a.m. Philippines na oras is ano, yung pagmimina niya is 8 a.m. mag-i-start. So, anytime na yon. Ang bagong update is kung anong oras kayo nagmina, kunwari mga 9 a.m. kinabukasan 9 a.m. ulit kayo makakapalo or makakamine. Ang kamalasan natin is kapag sumobra na tayo sa 16 hours, masasayang yung isang araw na pagpalo natin. So kung ngayon is 9 a.m. ka nag-start, then hindi ka na makakapalo muna ng 8 a.m. Kailangan 9 onwards within 16 hours yung pwede mo pagpalo sa araw na yon. Kasi minsan, kunwari, di ba 9 a.m. tayo kinabukasan, hindi naman natin mapapalo ng saktong ganong oras kahapon yun. Yun. Ayan, so remember that this will be your mining schedule. So, pick an hour that suits you. Yun, kung saan tayo open, wala ganong ginagawa. Yun. Then, ang second, to, we will adjust the bounty claim tax to 60% and this will be reduced by 4% per day. Alang dati dito is 30% then 2%. Para mawala yung tax, kailangan natin yung 15 days total. Parehas pa rin, pero ang binago dito is 60% na tsaka 4%. Yun, kasi nga, ito at it avoids all the clearly claims by increasing the penalty and the pool can still be filled if people still withdraw at 30%. Yun, alam nyo yun na kahit 30%, may nagwi-withdraw pa rin. So, yun, kailangan ng devs na 60%. And every day, sa bawat palo, mawawalan ng 4% yung tax natin. So, ang tip ko sa inyo, kahit siguro mga 4 or 8% ng tax, i-withdraw nyo na. Huwag tayo makipagsabayan dun sa, ano, sa magiging 0%. Kasi, sa tuwing nagwi-withdraw yung karamihan, bumababa yung presyo nitong Eternal Tokens. Diba? So, kahit siguro mga 4% or 8%, i-withdraw natin Eternal para safe na tayo doon na ganun pa rin yung presyo sa dinatnan natin. Kasi kung marami ang nag-withdraw nun or nag-cash out, na masisiguro natin na sobrang bababa yung Eternal Tokens nun. So, basta tandaan natin kapag mag-withdraw tayo, huwag nyong kalimutan na we need na contract at saka yung fuel na Eternal na kakailanganin. So, yun lang. Ang unang update is yung pagmimina, binalik sa, ganito kasi yung umpisa ng pagmamine, yung kung anong oras ka nagmina. Then nga, yung sa tax para ma-reduce yung pagkiklaim kahit 30%, ginawa nilang doble, 60% and 4% per day. So ngayon, alam naman natin na bumagsak. So ginagawa ng devs yung mga paraan para hindi mawala o yung mga FUD
hindi sila imapupush nila yung kagustuhan nila na pabagsak na yung crypto mines. Yun, gumagawa pa rin ng paraan yung crypto mines para ma-retain pa rin yung laro natin. So, yun lang guys. Please comment lang kung may tanong kayo din. Sasagutin natin yan. And subscribe na rin kayo. Thank you.